Good morning, I'm Jess De Los Santos. This is a special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Signal TV's 1 News, Radyo 5, and 1PH. Both chambers of Congress voted to grant President Duterte additional powers to help fight the COVID-19 pandemic. In marathon sessions, the lower house voted 284 to 9 with no abstentions on House Bill number 6616, also known as the Bayanihan to Heal as One Act of 2020. The Senate also approved on third and final reading its counterpart measure, Senate Bill number 1418. Malacanang earlier asked Congress to enact a legislation that will grant President Duterte standby powers to fight the pandemic. Sa kabila naman ng mahigpit na pagpapatupad ng regional lockdown sa Davao, 3 bagong kaso ng COVID-19 ang naitala roon. Nasawi naman ang isang pasyenteng hinihinalang tinamaan din ng sakit. Para sa iba pang update, makakausap natin sa linya ng telepono si Jem Avancenia. Jem, good morning. Just base nga sa tala na inilabas ng Department of Health Region 11, puro mga lalaking Pinoy na may edad na 28, 32 at 50 itong ang mga pasyenteng nagpositibo sa COVID-19 dito sa Davao Region. At lahat sila may travel history sa Metro Manila kung saan posible raw nilang nakuha itong virus. Naka-admit sila ngayon Jess, sa COVID-19 treatment facility sa Davao Region at nasa maayos na raw na kondisyon. Patuloy naman na nagsasagawa ngayon ng contact tracing ang DOH surveillance team kasabay ng City Health Office. Jess? Okay, Jem, isang magandang detalye dito is the fact that last week pa lang medyo mahigpit na nga yung Davao tungkol doon sa kanila. I think just a day after the enhanced community quarantine was imposed here in Luzon, nagkaroon naman ng ang Davao din nagkaroon ng kanilang sariling enforcement. So ang tanong ngayon is bakit nagkaroon ng mga bagong kaso despite nga the strict measures that's being implemented in the region? Okay. Just according nga sa interview kay Davao City Mayor Sara Duterte, posible raw kasi na itong mga nagpositibo sa COVID-19 ay medyo natagalan lang yung kanilang resulta from the RITM dahil nga karamihan sa kanila itong may mga travel history ay around first week pa ng March dumating dito sa Davao City. So posible na yung iba kasi dito ay asymptomatic. Actually, yung unang ang kaso ng COVID-19 dito sa Davao Region, yung patient 130 na from Pantukan ay asymptomatic na siya nung nagpositibo siya sa COVID-19 and recently nga lang lumabas yung kanyang resulta na negative na siya sa COVID-19. And by the way, Jess, ito nga community quarantine dito sa Davao City, supposedly March 16 and then March 16 nagsimula and up to 2 weeks lang. Pero kahapon nga, naglabas ng executive order ang Davao City LGU na extended na ito up to April 19. Jeff? Okay, up to April 19. Now, matanong ko lang, paano naman yung efforts on contact tracing, lalo dun sa 3 bagong kaso nga ng COVID-19, considering like what you mentioned, some of them are in fact asymptomatic? Yes, Jess, ito nga yung tinututukan ngayon ng DOH surveillance team at kasama na nga dyan yung City Health Office. Kasama dun sa kanilang tinetrace ngayon ay itong ang mga nakasabay sa eroplano ng mga pasyente papunta from Manila going here to Davao City. Yun yung kanilang isa sa mga tinututukan, maging yung mga pamilya ay isinailalim na din nila sa bilang persons under investigation. Okay, Jem, kamusta naman yung PUI na nasawi kahapon? Meron na ba tayong resulta at bakit daw hindi pa naaagapan ng kaso magpasa hanggang ngayon? Just na ngayon, hinihintay pa rin yung confirmation result sa PUI na nasawi kahapon. Maging doon pa sa 3 pang nasawi last week. So, ganun katagal, Jess, bago natin malaman o makuha yung resulta ng kanilang test from RITM. Samantala, negatibo naman sa COVID-19 yung 2 sa PUI na nasawi dito sa Davao Region last week. Sa ngayon ay meron ng 52 pa na PUI dito sa Davao Region at kasalukuyan silang naka-admit ngayon sa ospital. Jess? Okay, Jem, lastly, before I let you go, kamusta ang Davao City at yung mga kalapit na probinsya sa ngayon?
Just sarado na nga yung mga non-essential shops dito sa Davao City. At dahil nga marami yung mga apektadong trabahante, kahapon nagsimula na ng paghahatid ng relief goods yung city government dun sa mga residenteng apektado ng lockdown. Samantala, dahil nga apektado rin yung public transportation, kailangan mag-observe strictly ng social distancing nitong mga PJ drivers. So, meron ding programa yung LGU para sa kanila kung saan nga makakatanggap sila ng 11,000 na financial aid. Sa ngayon, Jess, base na rin dun sa guidelines na inilabas kahapon, mandatory na yung pagsusuot ng face mask sa pagpunta sa mga pampublikong lugar at nananatili pa rin sarado, Jess, yung entry points ng lahat ng entry points dito sa Davao region dahil nga simula last week ay pinatupad na itong regional lockdown. Jess? Alright, maraming salamat, Gemma Vansenia, nag-uulat mula sa Davao. The local government of Manila warns funeral parlors that would refuse to accept deceased COVID-19 patients. Manila Mayor Isko Moreno says that funeral parlors will lose their respective business permits should they refuse to provide services to those who died of COVID-19. Moreno adds that he does not want a repeat of an incident where a bereaved family of a COVID-19 patient would be abused. He also reminded funeral homes to follow protocols in accepting services. Moreno also calls on all businesses in Manila not to take advantage of the COVID-19 pandemic. Italy has banned movement within the country in a last-ditch push to contain COVID-19. The Italian government has also issued an order freezing all non-essential business activity. Italian Prime Minister Giuseppe Conte says the latest restrictions are meant to ensure Italy gets through a 10-day stretch in which the numbers are supposed to finally drop. The European country on Friday reported 651 deaths, bringing the total tally to nearly 5,500, the highest globally. The total number of known cases in Italy now stands at over 59,000. And that's the latest on the enhanced and expanded community quarantine in Luzon. For more updates, follow News 5, The Philippine Star, and Business World Online. I'm Jess De Los Santos. We are One News.